So, bago ako mag-start sa aking Snow White makeup tutorial, maglalagay muna ako ng primer. So, gagamitin kong primer is yung my forever favorite ng face primer is yung from Detail Makeover. This is the Illuminating Primer Oil. So, again, magdadrop lang ako sa aking face. Then, spread ko lang siya sa face. And then, antayin natin na mag-set yung primer sa ating face bago tayo pumunta sa second part, which is the foundation. For powder or foundation, I'm going to use this Snowy Cosmetics Powder Duo Supreme. And this one is total impact yung kanyang coverage. You can use this as concealer and pang finishing touches sa inyong face. But, hindi ako gagamit ng liquid foundation today. I think gagamitin ko. Sain ko lang yung aking sponge. Guys, hindi nyo na kailangan dito ng concealer kasi talaga super magic nitong powder na to. Babasain nyo lang yung sponge. Meron siyang kasamang sponge applicator pero ito yung gagamitin ko yung mismong beauty blender natin. Then i-apply ko siya sa aking face. Makikita nyo guys na mako-cover niya yung aking mga imperfection. Pwede nyo siyang gamitin ng wet or dry na sponge. So my sponge is wet. Papakita ko sa inyo kung paano siya mag-work sa skin. Look at that. To set my under eye area again using the same powder na ginamit ko kanina, pero medyo nag-dry na yung sponge ko. So, lalagyan natin siya sa under eye area. Our brows naman, gagamit ako ng black na gel liner. This is from the Snowy Eye Book Gel Liner in black. And gagamitin kong brushes is from Mommy and Clutz, yung kanyang eye essential brush set. Maglalagay ako ng kilay. Since Snow White is black hair and then black din yung kanyang brows, gagayahin natin ang peg niya. So, ang eyeshadow na gagamitin natin today is itong from Bad Habit, yung Aphrodite na eyeshadow palette. So, brown color lang gagamitin natin. For my crease area, ito yung gagamitin ko yung Admire, which is this color right here. Yan yung ilalagay ko sa akin transition color. Next shade naman is etong Seduction. Medyo dark yung kanyang kulay ng konti. Then, ilalagay natin siya ulit sa ating crease area lang. Get a little bit of black na eyeshadow para ma-define lang yung crease. Ilalagay ko lang siya ulit doon sa crease kung saan natin siya kinap. Magkakata tayo ng crease but dito ako magka-cut sa unahan. Naman sa ating outer corner ng eyes, ito yung kukunin kong shade again, yung Admire. Then, ilalagay lang natin siya dito, sa half lang. Sa inner part ng eyes, ito yung kukunin ko, yung shade na Koi.
Now, it's tong Seduction, yung dark na shade, para sa outer corner. Sa ating lower lid, kukunin ko yung shade na I Admire. So, lalagyan tayo ng liquid eyeliner. Ang gagamitin ko is itong detail na liquid liner, yung matte na shade. Lalagyan ako ng wing. So, marami na ako maglalagay ng falsies. Magko-contour muna ako ng face. I'm going to use this Detail Makeover Contour and Blush Palette. So, ito yung kukunin kong shade. Ko-contour lang tayo. For the blush, NYX Ombre Blush and Insta Flame. Ito lang tayo sa temple ng cheeks. Maglalagay. Highlighter, Sleek Makeup, and Solstice. Ito. The signature Snow White lips, I'm going to use this Eminico Cosmetics Iconic Lips in the shade Red Drama. I think this one is perfect red for my lip tonight. So, lalagyan natin.